Hi guys! Happy New Year sa ating lahat. So belated Happy New Year sa ating lahat, no? Medyo mataas-taas na panahon na hindi tayo nakapag-upload ng ating video kasi medyo busy tayo sa holiday. So ngayon, meron na naman tayong panibagong video at yun ay kung paano natin basahin ang decimal numbers and kung paano natin siya isulat. Paano natin siya isusulat into words. Kung bago po kayo sa aming YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang i-like ang ating video at i-subscribe ang aming YouTube channel. Marami po kaming mga tutorial videos. Pwede niyo pong i-browse ang aming playlist. Naka-playlist po yun siya lahat para madali niyo lang po siyang makita. So what is decimal numbers? Decimal numbers are the numbers right after the decimal points and the value of the decimal numbers are less than 1. So hindi siya umaabot sa 1. Ang value niya is less than 1. So for example, this one, 1.78. So, 1.78. Ang number natin dito sa left side, tinatawag natin itong whole number. And then, ang ating point is ang tinatawag na decimal point. And ang number natin dito sa right side, yan ang tinatawag na decimal numbers. We have example here. So, ito yung ating whole number dito na side, pagkatapos ang ating decimal point, and ang ating decimal place value. So, meron tayong number dito na 5.3. Paano siya basahin? So, nakikita nyo na halos lahat is 5 and 3. Lahat, hindi halos lahat. Lahat sila is 5 and 3. So, yung 0 lang yung difference nila. Paano siya basahin? So, itong first is 5. Ang ating decimal point is babasahin natin siya as and 5 and 3 tenths. Okay, again, 5 and 3 tenths. Next, we have 5 and 3 hundredths. 5 and 3 hundredths. Next is 5 and 3 thousandths. Thousandths. Okay, so add tayo ng THS. Next is 5 and 3 ten thousandths. 5 and 3 ten thousandths. Lastly, 5 and 3 hundred thousandths. 5 and 3 hundred thousandths. Base sa ating examples, ano ang rules in reading decimal numbers? So, ano nga ba yung rules natin sa pagbasa ng decimal numbers? Rule number 1 natin is read the decimal numbers like the whole numbers. So, babasahin mo ang mga decimal numbers gaya ng pagbasa mo sa mga whole numbers. For example, 0.4567. Ayan. So, for example, 0.4567. Base sa ating rule number 1, babasahin natin ang ating decimal numbers like the whole numbers. So, ang pagbasa natin dito is 0 and 4,567. So, gaya lang ng whole number ang pagkabasa natin. And ang ating step number 2 is babasahin mo ang place value ng last digit. So, ano ang place value ng last digit natin na 7? So, ito yung ones, tenths, hundredths, thousandths, ten thousandths. So, ibig sabihin, 0 and 4,567 ten thousandths. Ganun ang pagkabasa niya. Babasahin mo siya as step number 1, babasahin mo siya as whole number. Pagkatapos, idadagdag mo ang place value ng last digit. Itong pangalawang example natin, paano siya basahin? So, 0 and 100. Ano yung last digit natin? 0. Ano yung place value ni 0? Nasa 100 thousandths. Kasi tenths, hundredths, thousandths, 10 thousandths, and 100 thousandths. So, 100, 0 and 100, 100 thousandths. Ganun ang pagbasa niya. So, again, 0 and 100, 100 thousandths. Paano nga ulit basahin ang decimal numbers? Tatandaan natin na ang rule number 1 natin is babasahin natin siya as whole numbers and pagkatapos, idadagdag mo ang place value ng last digit sa iyong binasa. Just like 0 and 4,567, 10 thousandths. And 0 and 100, 100 thousandths. Kasi ang last digit niya is nasa 100 thousandths and ang last digit niya is nasa 10 thousandths. Huwag yung kalilimutang maglagay ng 0 before the decimal point kapag wala siyang whole number. So, lalagyan nyo talaga siya ng 0 before the decimal point. Just like this one, naglagay tayo ng 0 dito and naglagay tayo ng 0 dito kasi wala siyang whole number. Dahil tapos na tayo kung paano basahin ang decimal numbers, ngayon naman is kung paano natin isulat kung ganito yung makikita natin. So, meron tayong numbers dito. Ang gagawin natin is isusulat natin siya. So, paano natin yun gagawin?
Step number 1 natin is isusulat natin ang ating whole number. So, ito yung whole number natin, 1. So, isusulat natin siya as 1. Pagkatapos, ang ating decimal point is and, 1 and pagkatapos is, isusulat natin itong ating decimal numbers like whole number. So, paano siya? This is 4,567. So, isusulat natin siya, 1 and 4,567. Pagkatapos is, idadagdag natin kung ano yung place value ng ating last digit. Since ang ating last digit is nasa 10,000th place, so, ang pagsulat natin dito is 1 and 4,567 10,000. Again, paano natin siya isulat? Isulat muna natin step 1, isulat muna natin ang whole number. Step 2, isusulat natin ang ating decimal point as and. And pagkatapos, step 3, isusulat natin ang ating decimal numbers as whole numbers. Pagkatapos, na step number 4, kung ano yung place value ng ating last digit, idadagdag natin siya sa ating nasulat. So, 1 and 4,567 10,000. Take note na ang last natin or ang ating tens and ones place, for example, this one, 67, hindi place. Itong 67, so si 10 at saka si 1, dapat naka-hyphenate siya. Naka-hyphen siya. So, 60 -7. Ganun dapat pagkasulat ng ating number words or words ng decimal numbers. I think naintindihan na natin, no, kung paano basahin and kung paano isulat ang ating decimal numbers. So, ngayon is sasagutan natin itong ating mga examples dito. We have 5 examples ng mga decimal numbers and pagkatapos is babasahin natin siya. So, number 1, paano natin basahin si number 1? 0.78. Paano natin basahin si 0.78? 0, okay, sorry, hindi ko nalagyan ng 0. Dapat meron talaga siyang 0. Okay, so number 1, 0 and 78. Ano yung place value ni 8? Tenths, hundreds. So, 0 and 78 hundreds. Number 2, 0 and 5. Ano yung place value ni 5? 5 tenths. Okay, so 0 and 5 tenths. Number 3, 0 and 643. Ano yung place value ni 3? Tens, hundreds, thousands. So, 0 and 643 thousandths. Number 4, 0 and 12,345. Ano yung place value ni 5? 100 thousandths. So, 0 and 12,345 100 thousandths. Number 5, 0 and 3,902. Ano yung place value ni 2? 100, no, 10 thousandths. Tens, hundreds, thousands, 10 thousandths. 0 and 3,902 10 thousandths. Ayan, so ganun pagbasa ng mga decimal numbers. Ngayon naman, ang gagawin natin is word form ng decimal numbers and pagkatapos isusulat natin siya as decimal numbers. So kabaliktaran naman yung gagawin natin. Ngayon naman, subukan natin itong number words. Pagkatapos, gagawin natin siyang, isusulat natin siya as decimal numbers. So, for example, number 1, 0 and 55 hundredths. Paano natin siya isulat into numbers? 0 and 55 hundredths. So, 0 and 55 hundredths, ibig sabihin nasa hundredths place siya. So, 0 and 55, nangyari sa 5 ko. 55 hundredths. Kita ba? 0 and 55 hundredths. Number 2, 1 and 93 hundred thousandths. Tingnan nyo ang ating tens at saka ones ha. So 90 and 3. So si 90 is tens and si 3 is 1. So naglagay tayo ng hyphen. Okay? So 91 and 93 hundred thousandths. So ano ang place ni 3? Nasa 100 thousandths. So, 1 and tens, hundreds, thousands, 10 thousandths, 100 thousandths. Okay? So, tens, hundreds, thousands, 10 thousandths, 100 thousandths. 1 and 93 hundred thousandths. Number 3, 2 and 9 tenths. 2 and 9 tenths. So, si 9 nasa tenths place. 2 and 9 tenths. Ayan. So, kita pa ba? 2 and 9 tenths. Number 4,
0 and 104 thousandths. 0 and 104, 0 and 104 thousandths. So, dito natin ilalagay si 4. Saan ba si 4? Dito. 0 and, kita ba? 0, 0 and 104 thousandths. So, ibig sabihin, si 4 nasa thousandths place. So, 104 thousandths. Tenths, hundredths, thousandths. 0 and 104 thousandths. Number 5. 5 and 6,000, 8, 10 thousandths. 5 and 6,008, 10 thousandths. So, saan si 8? Nasa 10 thousandths place. So, kita ba dito sa baba? 5 and, kita ba? 5 and 6,000, 8, 10,000. Ba't dumilim? Ayan, so 5 and 6,008, 10,000. So, tenths, hundredths, thousandths, 10,000. So, si 8 nasa 10,000ths place. 5 and 6,008, 10,000. O, di ba napakadali, walang kahirap-hirap, basta alam mo lang yung rules kung paano basahin yung decimal numbers. Babasahin mo siya as whole number, and pagkatapos is idadagdag mo yung place value ng kanyang last digit. And paano mo naman siya isulat? Isusulat mo lang din siya just like whole numbers, and idadagdag mo rin yung kanyang place value ng kanyang last digit. Basta huwag kalilimutan na kapag walang whole number before the decimal point, lalagyan mo siya ng 0. And yung mga number or mga number word na tens and ones, lalagyan mo siya ng hyphen. So, yun lang ang tatandaan natin kung paano tayo magbasa at magsulat ng decimal numbers. I hope na meron tayong natutunan sa ating tutorial for today. Ang susunod nating tutorial is kung paano naman natin isolve yung base, rate, and percentage. So, for example, 2 is 5% of what number? Or 10 is 10% of what number? So, ganun yung isosolve natin or ganun yung susunod nating tutorial. Salamat sa inyong panunod. Huwag kalimutang i-like ang ating video at i-subscribe ang ating YouTube channel, and like and follow us on Facebook. See you on our next lesson. Bye!